Yan, magandang hapon po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Welcome back sa Batang Talyer po ng Riyadh. Hammer po na 2008 model. Mayroon po tayong gagawin dito. At naglo-low pressure yung kanyang oil gauge dito. So, pinaindingan namin ng palit ng sensor saka yung o-ring po dun sa may strainer. So kasi kadalasan naman sa mga ganito na D8 na D8, minsan pagka mahina na po yung pressure ng langis, minsan kasi pupuslit, tumitigas po yung kanyang o-ring. So yun yung papalitan natin. Tapos may leak din siya sa rear engine oil seal, so magpapalit din po tayo. Ito kailangan na tatanggalin nyo yung kanyang transmission para matanggal nyo yung oil seal. Ganun din yung kanyang o-ring, tatanggalin nyo din yung kanyang differential dun sa harap para matanggal. So tingnan natin. So ayan, tingnan natin yung kanyang oil seal sa likod. So yan po yung kanyang transfer case. Naka-put down po yung kanyang transmission na yun. Taas natin para makita. Ito nga pala yung kanyang oil pan, nilinis na namin. So yan, ito yung papalitan natin. Nagpalit din kami ng kanyang oil sinding unit ito. Yan. Tapos ito yung sinasabi kong o-ring na minsan pag matigas na, either na pumupuslit po yung pressure ng langis dito, kaya naglo-low pressure po pagkadating niya po sa taas. So ito mga paps, mga guys, yan, matigas na siya tayo itong papalitan natin dito. Ito yung o-ring nito. Yan. Ito yung kanyang bago. Papalit din tayo ng kanyang oil seal. Gagamit tayo ng AC Deal po. Ito yung o-ring na bago. Yan, yung sa strainer. Ito po, sa may strainer na yan. Ito po yung nakasaksak sa mismo sa bomba. So minsan matigas na po to, minsan pipi na yan, gaya na ito. Yan, kaya naglo-low pressure siya. Ayan, tingnan nyo yung pagkakaiba niya. Yan. So, taas natin. Yung model nga pala ng kanyang transmission, ito 6L80 po ito na 6 speed po. Yan, Sinta Umbra kung tawagin nila sa Arabic. So yan, papalit tayo ng kanyang oil seal dito dahil may tagas, kaya binaba po natin yung kanyang transmission. Ganon din pa yung kanyang oil pan dahil ito po yung pinalitan natin ng o-ring dyan. Dyan po siya papasok sa mismong bomba. Yan, pagpipina po yung kanyang o-ring dyan, yan, naglo-low pressure po dyan. So yan po yung nagiging cause, kaya minsan tumutunog yung kanyang valve lifter po sa taas. So yan, tatanggalin muna natin yung kanyang oil seal ito, dahil papalitan po natin. Yan, tigas na. I-stock po kasi itong hammer na to ng 2 years, so pinapakondisyon po ng may-ari. So tigas na po.
Hirap mag-isa. Kaya solo flight nating sasalpak to. Wala pa yung ating kasama eh. So ako na lang muna. Ganito lang ang buhay dito sa Saudi. Trabaho natin to eh. Kaya pagtiyagaan na lang natin. Mahalaga kumikita tayo rito. At ayun, salamat sa itaas at least hindi tayo pinapabayaan. So ngayon, kabit na natin. Alam nila sa yung iba, masarap dito sa Saudi. Masabi lang na nasa Saudi, pero dito kahit marino din dito sa Saudi. Kailangan magtrabaho ka para may kikitain ka. So yan mga paps, guys, kabit natin muna itong kanyang transmission. Mamaya to tapos na, saglit lang to. Sanay na tayo mag-isa eh. A few moments later. So ayan, bali na ibalik na po natin yung kanyang transmission, yung transfer case, ayan, yung kanyang oil pan dito sa may makina, ayan, yung kanyang yan, differential sa harap, yan, ikabit na po natin. Ngayon subukan po natin i-start kung gagana na po yung kanyang oil pressure gauge dun sa taas, saka kung mawawala yung kanyang tunog, kasi dati po to may tunog to eh. So testingin natin, baba natin at try natin na i-start. Yan, baba na muna natin. Hammer to na 2008 po, Hammer 2. Yan, testingin natin. Try natin i-start. Tingnan natin yung kanyang pressure sa langis.
Dati kasi eto, bago namin gawin, wala pa sa 1/4 yung kanyang pressure. So masusubukan natin yan. So yan po mga paps, tumaas na rin yung kanyang oil pressure. Yan. Saka wala na rin yung lumalagatak na valve lifter. Kasi po dati ito may tunog yung kanyang valve lifter eh. So tingnan yung makina, matining na yung makina niya. So yun lang siguro yung naging problema niya nun. Kasi kadalasan naman ng mga gata talaga, yun ang mga problema niya. Pag naglo-low pressure, wag muna natin papaindingan ng kanyang oil pump. Papalit muna tayo ng kanyang o-ring dun sa may strainer. Para minus gastos po na may-ari. Yan. Hammer to, so para ayos na po. Nasa minimum na po yung kanyang pressure. So yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po paki-subscribe na lang po ang aking YouTube channel na Batang Talyer po ng Riyadh. At sana po lagi nyong subaybayan ng aking susunod na mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you.